90, 90 bis 95 Cent, aber Cent, das war Cent, this Euro, wird Cent. 90 und dann 10 und dann habe ich jetzt noch 80 und 80. Nagbalanse na. 85. 1 euro $85, okay. Pinigyan ko kasi sila ng ano, sabi ko, sige mag-shopping kayo pero tag 5 euro lang. Das richtig gerechnet. So, du musst auch rechnen, Isa, ja? Ja, die beiden. Die sind beide die gleiche. Die ist auch die Nakakatuwa naman itong mga to. Diyos ko. Parang ang bilis ng panahon. Dati, binibili ko nito Pampers. Ngayon, pang ano na, pang paganda na nila. Oh my God. Hindi ako makarelate ba? Yung mga baby ko noon, ngayon, dalaging-ding na. Ano mango girly? Oh, you can get Fertig? Finish? No? Not yet finish? Oh my God. Snap on cap. I see it here. Cream for Gesäß. Hanap daw sila ng cream para sa mukha Oder nila, haben die Diyos schon ko. Creme bei zu Hause? Nein, das für mich, das nur für Mama. Zu Hause? Ja, das nur für Mama Das ist Cream. ein Lippenmaske für dich. Warte, ich möchte sie. Oh Gott, guck mal. Oh Gott. Wenn man das mit Wasser so einweicht und wenn man das in der Kühlschrank rein und dann kann man das nehmen. Und das gleiche mit das? Ja, okay. Ja. Also mit dem iPad nur in der Kühlschrank. Okay. Wegen das braucht kein Wasser. Mas daghan pa sila hinog alam kaysa ako kung unsay pwede o dili pwede ginahak naman yung buhata ba. Baliktad naman hinuning panahon na rin ba? Cream finden. Also müssen Oh, den noch geht jetzt, Mama. für extra für Kindercreme. Malungkot na yung mukha ng anak ko kasi ayaw ko magtanong sa tindera. Sabi ko kasi sila na lang ang magtanong, ayaw nila. So anyway guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Hindi ko na nakuna ng video doon sa pagbabayad nila kasi sinita na ako ng tindera dito. May pansin sa akin na nakukuha ko ng video. So yan, thank you for watching guys and please don't skip my ads. Bye bye! See you next video!